What is up po sa inyong mga toyo? It's your boy Kiko back at it again with another video, and this video is the behind the scenes of the video na nakita nyo sa before nung video na to, which is yung Rasyon. It's a short film na ginawa ko. It's like a cinematic b-roll inspired by Daniel Schiffer. And kung kilala nyo si Daniel Schiffer, isa siyang god ng b-roll, and hindi man ganun ka-level yung ginawa ko sa kanya, pero I'm trying kasi nagpa-practice pa ako kasi hindi pa ako ganun kagaling. Pero if you watch Daniel Schiffer, alam mo na kung gaano siya kagaling. So, hindi ako maglalagay ng video niya dito, puntahan nyo yung channel niya at dun nyo panoorin, Daniel Schiffer. So first of all, i-breakdown natin yung video ko from scene to scene, kasi 5 scenes lang naman yun, 5 shots. Tapos titingnan natin kung paano ko shoot, tapos kung paano ko inedit. Ayun, let's go. So first shot natin is yung pullback na shot na makikita mo yung lata ng Mega Sardines. Also, this video is not sponsored by any means of any product na nakita nyo dito. This was all given to us by the local government para sa food packs namin during quarantine. So makikita mo yung first shot na to, yung Mega Sardines. Ang ginawa ko dito is ni-reverse ko, tapos speed ramping slower. So makikita nyo dito yung original shot, tapos yung next shot. So ito yun. So madali lang yung gawin. You just have to reverse it sa Premiere, and then I just slowed it, speed ramp, slow down, and then yun na yun. So next is our second shot. Yung second shot, yung pinakamatagal ko na natapos kasi paulit-ulit ko siyang shoot kasi ako lang mag-isa nag-shoot. Wala akong kasama, so I have to let the can roll over, and then I have to shoot it at the same time. So that's really hard. So this is what happened. So yun. So mahirap talaga mag-shoot pag ikaw lang mag-isa. What you expect, ikaw lang naman talaga mag-isa. So ayun. Tapos yung third shot naman is yung bigas. Actually, 2 times ko to trinay kasi yung first time sobrang makalat. Makikita nyo dito. So yung second time, naglagay ako ng parang bond paper, tapos binalot ko, tapos yun na yung nangyari. So same thing, speed ramp, slow-mo, tapos what is happening to my voice? So yun na yung shot. Makikita niyo dito yung mga bigas na nahuhulog. Tapos actually, doon ko na sana tatapusin yung video kasi sabi ko kulang. So ang ginawa ko is pinilm ko yung kaldero na may kanin sa loob. Hindi talaga yung bagong luto, pero ginawa nating bagong luto. So yun yung last shot. Yung last shot natin is yung bigas, yung kanin na luto na umuusok. Yung usok is just an overlay I downloaded from YouTube. So mahanap nyo yun sa YouTube kahit ano. Hanap na kayo ng smoke overlay. Tas ito yung ginawa ko. So ang ginawa ko is minas ko yung aking kamay tsaka yung takip ng kaldero. Tapos nilagay ko sa ilalim yung overlay ng smoke. Tapos minas ko din yun ng pabilog sa kaldero para mukhang totoo. Tapos opacity down. So para siyang VFX hack kung baga. So makikita nyo dito right now. So yung mga transition ko is post-process transition na, kasi hindi ko talaga pinano yung b-roll na to. I just shot it and then put transitions afterwards. Tapos yung sound effects naman is native sa camera. So kinuha ko lang yung sound na galing sa camera, tapos nilagay ko sa video. Maririnig nyo. So hindi siya masyado heavy on sound effects kasi
okay na yung sabay nung sa beat ng drums. And also sa color grading naman, hindi ako masyado heavy mag color grade kasi hindi ako nag-shoot ng naka S-log or log profile. I just shoot at standard and then neutral down. So tataasan ko na lang yung vibrance tapos medyo adjust sa highlights, sa contrast, and sa shadows, blacks and whites yun. So hindi ako masyado naglalagay ng mga lot, hindi ako nag-color grade ng heavy. So ito na yung makikita nyo na final product. So ayun, salamat sa panonood ng behind the scenes video na to. Sana may natutunan kayo, sana may nabigay ako sa inyo na information. And yes, I will try to post more content soon kasi mga ganto-gantong project na maliliit. So yeah, I also have a few projects na sa Facebook ko lang pinopost. So mahanap nyo yun sa Francis Briola sa Facebook. Kung meron naman kayong gamit at meron kayong gustong content, just shoot what you want. Hindi importante kung ano yung content na naman mo, basta nag-enjoy ka sa ginagawa mo. So yun, like, share, comment, and subscribe, and hit that notification bell down below for more videos like this one. See you next time. Bye!